Match Fix and DIY. Guys, this episode I will be teaching you on how to replace your uh, wiper blade. So for those who are asking about the size of the wiper blades, ito yung ito yung malaki. So the long one, the exact size is 22 inches, and the short one 14 inches dapat to but ito lang yung available. So I used to buy this 13 inches size, but kakunti lang naman yung difference. So dito siya, ito yung maiksi at doon yung mahaba. So ayan, bali unahin natin tong maiksi. Ayan, just simply tataas nyo lang yung wiper arm. So ito yung wiper arm, tsaka ito yung wiper blades. Ito yung luma. So ayan, pasensya kasi gabi na. So as you can see, talagang ayan, yung rubber nya matigas na. Ayan, so hindi na siya nakakapag-wipe ng maayos. So kailangan na talaga siyang palitan. So I think mga ilang taon na rin na service na ito. Yan, supposedly may lock yan dito kasi yan, pipihitin mo at saka pull down to. Ngayon wala na, tanggal na yung lock niya. So gagawin natin dito is pull down na yan. So tanggal na agad. So dapat kasi may lock siya dito. Papakita natin mamaya pagkabit ng bago. So ito yung luma. Ayan, wala na siyang lock dito. Supposedly may lock siya dito. Ayan, delikado na itong matanggal. So pag natanggal to, ito yung matitira, yung metal. So masisira yung windshield ng sasakyan mo if in case na matanggal yung ito, wiper. So you should have always a periodic check up on your car kung ano na ba yung dapat palitan. So ito yung sinasabi kong maglalak. Ito yan. So ganito yan. So yan guys, na-install na natin at na-replace na natin yung lumang wiper blades ng ating Toyota Avanza. So ito na po sila ngayon. Ito na po yung bago. So yan yung maliit. So ito naman yung malaki, yung mahaba, long. So ito yung sinasabi kong ayan. Ayan, may clip siya. Bali, yung clip niya nandito na. Dati kasi yung clip ng nandito yung clip niya sa ilalim dati. So ngayon is ito na yung clip niya. So bali pipihitin na lang siya kung aalisin natin, papalitan na. So yan guys, I hope you do enjoy watching this video and may natutunan kayo kung paano magpalit ng wiper blades sa Toyota Avanza nyo. So very simple, kayang-kayang i-DIY ng kahit sino man. So sa mga hindi pa nakakapag-subscribe ng channel, so please do subscribe and like my video. Thank you for watching.